Please, isa lang, ngiti lang. Yan. Ang gwapo naman ng baby ko. Napagdating mo naman lakas makaakit. Para kang angel na umaawit sa langit. Aabutin kita kahit maraming... Ibig mo sabihin, tatarik doon sa bukid mo, Oh. nakahukay ka ng kamote, umani ka ng kamote. Oo naman. Ba, masarap ang kamote Tatlo ang nakuha ko. Tatlong kamote? Tatlong kamote. Ikaw konti, inanin mo, tatlong kamote Konti, lang. kasing lalaki ng kampana ng simbahan ng Baraswain. Ang ibig sabihin yung nahukay mong kamote, kasi laki ng kampana ng baraswain. Oo, tatlo. Mayabang tumutandang to. Tarik! Hmm. Maiwan na muna kita, ano? At ipupunta lang ako rito sa may gawaan ng mga palayok, dito sa Apalit. Oo, may gawaan nga. Papagawa lang ako ng palayok na kasing laki ng simbahan ng baraswain. Ha? Oo. Laki naman. Oh. Saan mo gagamitin yung palayok niya? O dito sa kamote mong nahukay. Ano ka? Ayos. Sige, saan ba ako titingin? Dito? Ito po. Mga misis, ito lang ang masasabi ko sa inyo. Pag niloko kayo ng mister ninyo, huwag niyong iiwan. Huwag niyong hihiwalayan. Magsama pa rin kayo. Magsama pa rin kayo. Ha? Magsasama pa rin sila? Oo! Magsama pa rin kayo. Magstay kayo dun sa relasyon. Magsama pa rin kayo sa isang bahay. Huwag niyong bibitawan. Pahirapan niyo, bungangaan niyo araw-araw hanggang mamatay siya sa inis. Huwag niyong iiwan. Kasi, pag iniwan niyo, panalo sila, masaya sila. Ganun yun. Huwag naman lahatin yung mga lalaki. Hindi naman lahat kasi ng lalaki Hindi. nanloloko. Ako expert, di ba? Host ka, doktor ako, expert ako. Ay, hindi. Ang point ko lang, hindi lahat ng lalaki nang bababae. Lahat. Merong mga katulad namin na mga loyal ba? Talaga? Oo. Talaga? Talaga? Parang hindi naman. Parang nakita ko kanina. Hoy! Ikaw! Kain ka lang. Kahit malayo ka man, mahalaki mo tandaan. Di magbabago ang ibig ko'y sa... Girls, kapag magkajowa kayo ng mga kamukha ko, huwag nyo nang pakawalan. Endangered species na kasi kami. Kahit na uminom ako araw-araw, hindi naman ako nagkukulang sa asawa ko. Nag-iinom ka na naman parang damuho ka? Ikaw sumusobra ka na ha? O, di ba? Kuya, maganda ba ako? Manalangin tayo sa Diyos! Hindi titino ang Pilipinas hanggang hindi marunong manalangin ang mga Pilipino. Walang titino. Sinabi na nga manalangin sa Diyos. Nung umalis ka nang walang paalam, kahit masakit, pinilit kitang kalimutan. Tapos ngayon, babalik ka? I miss you. Nasaan ka ba para masundo kita? Tell me pretty lies, look me in the face.